Yes, good morning mga kamaton. Good morning. May onboard naman sa akong nga ko po, no? Onboard si Sir Grace sa engine train ni subong aga mga kamaton na. Ang oras so mga 11 o'clock na sing October kamaton. So, Sir, good morning si mo Sir Ning. Sino ka ngalan mo Sir? Pakilala ka? Si Leo. Leo. Atilo. Atilo. So, sino gusto yung tama ka to? Oo na. Ano dito ka kaskola? Wala. May tampay lang. Ah, okay. May gawla to sa iyo. Oo, barkada. Ah, barkada, hindi girlfriend. Yeah. Okay. So, ano, wala kaya klase sa bang? Gisila ka pa? Launa pa nang 1 o'clock lang man sinagusten. sa doctors. Ah, doktor sige sila. Ay, sige. Siya tatanay sa channel ta? Ah. Siya tatanay sa kay Maton diyo? Siya Okay, Maton. Maton ano na. Buhay taxi driver. Buhay. Ako gala si Maton ah. Maton, buhay taxi driver. Sa taot sa mga friends mo to nga nagaulat. Hindi sino to? Lahat kay Jude, kay Aster, kay Manuel, kay Romar. Ah, okay. Sila tong gaulat subong sa nagustayan. Nagsa OGs ko da. OJ, ano naman nga OJ? Sa barkada, sa ilang naman. Ah, okay. So, group of friends naman. Okay. So, sa taot sa inyo gali mga kamaton ha. Ready si Sir on board sa kay Matono ha. So, are, enjoy kami dyan eh. Subong ni Sir, kadali lang oh. Yes! So, amo na eh, sa taot sa inyo. Mangkot si Sir ko naka-video. Talo, wala, mag-live basi oh. So, are, gusto ni Sir gali nga vlog si Sir ha. So, sa taot sa pamilya mo to, Sir? Ah, Sa taot sa imo to pamilya, din ka puli dito sa Hauseng? sa San Kapuli lang sa balay to. Sa din Hauseng? Oo. Pero taga Sinogin. Taga San Joaquin ka? May balay ka mo sa housing o gabord? Balay no. May balay. So, grabe. Memorable na sa ako ng San Joaquin mo. Lagi ko parahan sing tao nga para ito mga karsada, may ginunting. Para ganito nga parahan ko sa Bisaya. Ang kamaton man ito nga nag-aobat ito mga karsada. Pare sa akon ginunting o balaba. So, amo na wala ko sa board basta pugutan niya kulaw o loblaw. Ubog-ubog ko rotong tao. So, hindi ko gito malimtan ng inyo lugar nga San Joaquin ba? Yes, so, aning every kagapuli sa San Joaquin, sir? Ano mo lang ka San Joaquin nga pula Oo. Depende nung kung PPC. Ako may kwan lang, bakante lang, medyo taway, no? Sa tato sa inyo, pamilya gali sa San Joaquin, si Sir. Dulong ko to sa San Joaquin, ang matungan na parahan, ito blasing tao. Bugoro to. Pare sa ako na ginunting ba? Pagabot sa Migaw to, dito ako nag-vlog sa Migaw. Oo, sa plaza. So, enjoy mo to ang mga kamatong ng mga drivers tricycle sa ako, no? Dati po sila nga na vlogger ko yung nagpundo sa Hilda, oh. So, ari na kamaton, lapit na kami ni Sir sa San Agustin, no? Dito maliko, dili na lang. Di, sulod na lang ko, de? Ay, hindi na sa mga Oo. panggaw ito. Okay, galing ito topic, hindi na lang ko guro lusot. Sige na. Sa Aurora na malusot. Oo. Okay. Medyo tapik-tapik sa kanto mga kamaton na dili kami shortcut ni Sir. Ano course mo da sa doctors? Radtech. Ano? Radtech? Oo, Radtech. Okay. Do pilata ka na mga taga-doctors na nagpa-vlog sa akon mo kasi kilala mo man. Kaso lang course nila ito yan, nursing. Mga nursing. Oo. Enjoy mo tong dua ka sikay-kay sa akon yung mga kamaton, no? Sa taot sa inyo kali mama. Ari, nag-vlog naman kami ni Sero, taga doctors man kasi sila. Sino ka ni Sir Liwat, Sir? Si Leo, no? Leo, no? Yes, si Sir Leo, on board sa ako kasi. Kasi kilala nyo man di kamaton, ha? Shout out. Sige. Kung na sa doctors. Okay, sige, shout out mo sila. Aray ko. Practice ko sa buong no. Okay, practice yung ano? Ping-pong. Ping-pong ang inaampangan mo? Tournament? Oo. I see. Kailangan lang. Okay. Kaya mo ni subong ginaulat ka dising grupo mo? Oo. Dali lang no. Dire? Okay, so ari na si Sir.
Ay, pikit na sira. Para wala si Gabal. Naog nagli si Sir mga kamata na. Thank you. Sir, sa taon na lang sa mga upod mo ah. Shoutout kay Jude, kay Caster, Manuel Romar. And Kag then, sa upod ko sa mga pingpong, kag sa grupo sa grade 6. yeah. Thank you everyone. Sige, sir. Salamat. Subscribe ah. Okay. Subscribing ko. Sige, sir. Thank you ah. Thank you everyone. Okay, so arim naog na si Sir. Yes. So, are. Sulod Aurora ni kani mga kamaton na. Sulod Aurora. Guayan ni sa University of San Agustin kani kamaton na. Are. So, thank you sa inyo mga kamaton. Salamat. Thank you mga kamaton. Yes. Okay. Thank you.